Hello guys, what's up? So Dabs Motovlog again. And for today's video, meron tayo dito Ninja 400 na 2022 no. So check natin. Check natin sa panel. So muna tayo sa panel niya guys. Yan. You know. Ganda. So brand new to. Congrats kay sir na nakakuha. Nag-iisa lang siya dito sa Motorcycle City Guagua. Yan. So, ayan guys. 2022 model to, no? Yan yung kanyang sticker ng 2022. Sa Ninja 650, alam ko kulay puti, tas may konting green na stripe siya ang kulay. So, yun lang. Decals lang naman, tsaka kulay yung pinagkaiba ng Ninja 400 sa 2020 versus 2021 versus 2022. So, ayan. Inikutan lang natin. Siyempre same specs lang naman to sa mga nauna natin. Sindihan natin yung ilaw niya. So yun guys, quick review lang. Meron siyang signal. Tapos subukan natin sindihan. Sindihan natin. Siyempre, try naman natin dito. Yun. So yan, kakasindi lang niya. Cold start pa siya. Ayan. Pagka nakasindi siya, dun palang sumisindi yung kanyang headlight. Ayan. Siyempre, Ninja 400, inline 2 yan. Inline 2 ABS na. Disc brake. Ayan. Ang Ninja 400 natin na 2022 model. Yo. Siyempre, may passing light din yan. Ayan. Pause natin. Passing light. Headlight. Signal. Kusina. Yun. So SRP price nito is 331,000 no. Open for cash and installment. Siyempre dito kami located kami dito sa Motorcycle City Guagua. Yan dito. Ayan ang highway. You know, may delivery pa kami oh. Delivery ng Suzuki Bergman. Yun, na-zoom ko yung ko. Na-zoom ko yan. Pwede na yan. So, yun. Ninja. Size ng gulong. Check natin kung may nagbago ba. So, same lang siya sa dati. So, yung lang brand. Hindi ko alam kung nag-iba na yung brand niya. Sports Max GPR. Ayun, hindi ko siya alam. Tapos dito sa Dunlop. Okay, Dunlop siya, harap likod. Usually naman nata pagka Ninja is Dunlop talaga ang kanilang gulong na stock. Ayun. Tapos ito yung panel niya. Nakailaw pala yung ABS nito pagka yan. Siyempre neutral. Try natin sound check. Pwede na siguro itong bombahin. Kanina pa nakasindi. Ayun no? Ayos. Dito tayo sa panel. Yun. Alright. So yun lang. End ko na yung video. Thank you for watching and peace out.